Hello sir, madam. One of the causes of corrosion build-up on your battery terminal ay yung caps ng battery para sa water refill. Merong issues sa gilid as shown in the picture para pag uminit ang tubig ng battery, nag-expand at naging vapor. Doon lalabas. As a result, it's one of the causes of corrosion build-up sa battery terminal. So, ang remedy dyan ay huwag itapat yung butas or excuse ng refill cap ng battery doon sa battery terminal para maiwasan ang corrosion build-up sa terminal ng battery.